Yes, good morning. Ngayon ang gagawin natin ay diyan. Eto. Raider. Maintenance tayo ng Raider. So bali, ang gagawin natin sa Raider is palit tayo timing chain. Nasa loob 'yon. Then palit tayo ng clutch lining. Ayan. So bali, tuturuan ko kayo paano palitan niya. Yan, so ngayon ako mag-upload ng Raider. So panoorin niyo mabuti kung paano natin gagawin 'to. Tuturo ko na rin sa inyo. Alright, so bali palamitin lang natin yung makina niyan. Then kalasan na rin natin. Ay, may akin no? Susuntokin kita eh. Sabi ko agahan eh, anong oras na eh. Gago! Yan, okay na. Dinedrain na natin yung langis. So bali next natin dyan. Eto. 8 lang naman yan. Then, eto. Nagawang G's. Then sa kabila, mamaya, pakalsundin natin. Pero unahin muna natin ito. Next natin, saka yung cover. Bali, 4 na 6mm yan. Sa kabila. Tatanggalin natin yung air induction yan para maluwag. Or kahit yung hose na lang pala. Yan. Na lang. At di na natin tanggalin ito. Saka yung spark plug cap. Yan. Ayan. Bali naluwagan na natin yan. Ayan. Yan. Yan lang yun. Natin mo lang yun. Iwanan muna natin doon kasi may half moon yun. So, half moon, to the moon. Ayan. Every time na pag-clear. Tignan muna natin yan dyan. Gago! Next. Ayan. Ayan na. So, bali sa cam timing niya, may guhit yan dyan. Nagbayad na ako dito. Tandaan nyo lang. Ayan. Timing nyo. Tapos may guhit yan dito. Ayan, no? Ayan, tsaka yan. Pagtapatin nyo lang yan. Kahit hindi perfectong tapat, okay na yan. Basta malapit dyan. Ayan, so bali next natin is tatanggalin natin yung cam tsaka yung magneto nya. Ayan. Dock. Alright. Iyon, no? Tanggal na. Mga tornilyo, maluwag na lahat yan. So bali unahin natin to. Ayan. Huwag nyo na tanggalin yung tornilyo. Hayaan nyo na sa dyan. Next natin yung intake na camshaft cap. Ayan. Hindi naman kayo maliligoy dyan kasi may intake na ano yan. I-align nyo na lang sa pag-aano nyo dito. Next natin, exhaust. Ayan. Next natin ito. Uga-uga lang. Medyo mahirap to. Pero lagyan natin ito. Ayan. Yan, dito rin din kayo maliligaw kasi may exhaust, ibig sabihin exhaust. Next natin ito. Ayan. Yun, no? I intake. Ayan, dyan lang siya. Ayan, dyan lang siya. Next natin, ito katano unahin yung tanggalin dyan. Pwedeng intake, pwedeng exhaust. Pero tatanggalin naman natin parehas yan. Unahin na natin tong intake. Ayan. Ayun. One hand lang kasi may hawak tayong camera. Intake. Then exhaust. Ang papadikit dyan yung langis, kaya medyo mahirap. Ang hirap. Ito kasi ayaw ko tulungan eh. Ayan. Libre na nga labor, tapos ayaw pang tumulong. Sarap suntok eh. Madamay ako eh. Ayan.
Eto, paano nyo tatanggalin to? Madali lang to. So, madali na to. Yan lang yan. Tanggalin nyo lang. Tatanggal na yan. Yan. Easy, easy. Easy, easy. Yan, tanggalin natin yung kanyang eto, huwag yung tatanggalin to, kasi may mga shim yan. Hayaan nyo lang siya dyan. Tatanggalin natin itong mga langis-langis na yan mamaya. Ayan. Then check nyo kung may gas-gas itong kanyang pinagsasandalan ng kanyang nagsisilbing bearing kasi ito ng cam. Ayan. Saka yun, mga cap bearing. Ayan. Next natin, pwede na natin ikabit yung bagong timing chain. Yan, so palit na rin tayo ng bagong chain guide, upper and lower. Teka lang, may sa kasi, sa NMAS kasi nakaganto makina. Yan, upper and lower. Ito, backer and fronter. Ayan. Ganun yun. Yan, so bali, kiklear lang natin to. Lilinisin natin yan bago natin ikabit yung mga bagong piyesa. Nakakaya naman sa may-ari na ito. Unahan natin yung chain. Chain. Ayan. Yo. Yan, sunod na natin yung bagong behind the chain dali lang naman yan. Then may washer yan sa likod, mga makalimutan, kabit na natin. Madali yun. Simple plan. Ay, 5 pala to. Ito pala. Kahit pumihit ka ako eh. Yan. Then, yun. Smoothening. Then bagong chain guide. Front. Ayaw ko na kasi hindi gumagawa ng Raider. Ayan siya. Ayan. Yun, no? Pwede na natin ibalik yung yung magneto at saka starter clutch. Make sure lang na higpitan to. Make sure na nakasampa, then okay na yan. Yun, no? Dahan, Brad. Make sure na may pre-play dito sa kanyang starter wheel, no? Right, pwede na natin ipitan yan. Yan, gamitin natin. Unahin natin exhaust cam. Okay. Yun lang talaga ang first. Exhaust cam. Ito na natin yung guhit. May crack na tayo, banda. Yan. Kapag sa guhit. Yun na yun. Okay na yan. Basta ito, yung part ng timing chain dito is nakaano na. Banat na. Get kaya ako ng Ayan. Yan, okay na tayo sa exhaust. Dito tayo sa intake. Hindi ako ha. Hindi ako. Nandito ako sa malayo. Kumain kayo dito. Nalaglag yung camera natin.
Suot nyo lang na pag ganyan yan. Ano ka mga masterpiece? Hindi mahirap ang ikabit kasi pinupwesto ko rin yung kamay ko para lang makakita nyo paano ako nakakapit. Ang hirap. Ayan. Medyo off pa siya. Off timing pa. Usad-usad nyo lang, kaunti-unti. Matatangin din yan. Ngayon, nakaganon pa. Isang ngipin pa. Pabalik. Ayan. Isasakto na pa. Yun! Yan. Eksakto. Yan lang ang timing niya. Lagalan mo lang, hindi mabot sa atin. Yan. Inspect. Manual. Ayun. Okay na. Naka-timing na siya. So, eto, lilinisin natin. Dinalagyan natin na ng bagong pondo ng oil. Then pwede na ikabit. Yan. Hindi kayo maliligaw dyan kasi may in tsaka X. Ayan. Yan. Kabit na natin. Bali may oil na yan. Oil. Cameraman, okay ba tayo dyan? Nakatutok ba? Okay yan, tutok na tutok. Ayan. Okay na muna yan. Next natin, yung exhaust side. Ayan. Diba? Simply. Bayaran. Pare. Kaya mga badala. Kaya sa bali, torque na lang natin yan. Saka yung dito, saka yung chain cover dito. Okay na yan. Iyan na, okay na. Alright. Nakalimutan ko pa itakip nito. Nasaan ba? Basta nandyan lang yun. Yan, so bali okay na to. Maganda na yung timing niya. Tapat na tapat sa mga guhit-guhit. Ito, na-torque na natin. Okay na. So, pwede nang takpan to na ito. Pwede na natin ibalik to. Ayan, okay na. Yung takip dito, pwede nang ibalik. Yung oil cooler, pwede nang ikabit. Pagka nakakompleto na natin yan, 500. Pwede natin buksan yung kanyang clutch side. Alright. Buksan na natin yung side na to. Yun, no? Okay na. Completely incomplete. Ayan. Ito, okay na to lahat. Wala tayong problema dyan. Bugahan na lang natin para matanggal yung mga hinawakan natin dyan na langis-langis. Para sure na walang langis. Yan, no? Ganda. Alright, next natin. Ito. Tatanggal natin yung kicker. Tapos, itong clutch. Then, ito na. Kung patex-tex siya. Natutukan ng camera. Get this. And you are going to kalas this. I'll show the people. Alright. I get you at 12 mm. It's good. 12 mm. Tanggalin natin to. Yung, ba't may nut? May nut ba talaga to? May nut. Pangit. Sigurado lang yun. Roll boards. Tanggalin ko lang to. Ayan, si Kuya Jello nagre-ready na. Na-miss niya yan. Alam ko na-miss niya yan. Nagalit ang mukha. Bigotilyo yan. Bigotilyo. Ayan, no? Yan, okay na. Konti ugal, make sure na may pangsalo kayo. Wala namang malalaglag dyan. Madumi ba?
Ayun. Yan. Pagka magbabaklas kayo, dapat may ready kayo mga gasket. Nabutol ako. Baka kasi masira yung papel para may pampalit lang. Ayun. Yes, Kuya Jello ang gumagawa para nabibidyoan natin. Wag dyan. Okay. Stuck na. Ang queen. Yan, mga clutch plate check. Okay pa naman. Wala ba si JD dito, madam? Yan, tatanggalin na lang ni Kuya Jello yan lahat. Then papalatan na natin ng bago yan. Yo. Yan, ito yung lining gagamitin natin. Sun. O, lalagay ko dyan. Kaya ako ilalagay dyan. Lalagyan na natin ng langis yan. Papa-absorbin na natin ng langis. Huwag nyo ilalagay ito ng tuyo. Kasi pwedeng masunog to. Ang ganda, pagka nilagay natin dun sa makina, lubricated na siya. Kasi sa loob ng makina, hindi to nakababad. Natatalansikan lang din to ng langis. Parang malagihay lang. Alright. Yan, valvoline is the key. Ayan. Ayan natin yan dyan. Yan, okay na yan. Mababad lang natin mga ilang minuto. Kain muna tayo. Habang hinihintay natin yung pagkain natin, pwede na natin linisin yung part dito para sure. Then check natin kung malakas yung alog ng ano. Ito, okay pa yung play ng kanyang damper. Pag ito sobrang alog na, babaklasin nyo na to dito para mapapress nyo na. Mapalitan ng bagong bushing mga damper. Kasi lang natin, linisin lang natin maigi kasi nakakaya sa may-ari. Baka sabihin, porque kaibigan, hindi inayos. Ayan. Ayan, oh. It's clean. I washed it. Ito mamaya, linisin natin para pagpasok ng oil seal dito, walang sabit. Alright, so bali, kain lang tayo, then assemble na rin kagad natin to. Ikabit na natin. Galing na dun yung ano. PJ lang. Tapos iuwi mo mami ni Rox. Salit-salit lang. Yung mga friction plate na to or mga metal plate na to, kung paano nyo tinanggal, ganyan na lang di ibabalik. Kasi hindi ko sure kung may baliktad dyan eh. Ikabit na lang natin kung paano natin tinanggal. Yung mga langas na yan, hayaan nyo lang siyang tumulo-tulo. Si Mamon. Juicy fruity. Ayan. And then the last. Yun. Then next natin ito. Check lang natin yung bearing. Saka mga washer kung kumpleto. Ayan. Ito okay pa naman to. Alright. Huwag yung kakalimutan yan. Wasak yan pagka nakakalimutan yan. Yun, no? Yan. Okay na. Tapos natin yung mga clutch spring. So, stock lang tayo, no? Tatlong kahon lang yung ano. Ganyan lang. Then, pwede nang higpitan yan. So, itong, may gear yan. Kailangan lahat dito nakaharap. Right? Ito yung gear. Yan. Alright, bali pwede nang higpitan yan, then sirado na rin natin. Alright, so bali ito na yung ating pagkain. So bali ako, di talaga ako kumakain ng tanghalian pagka gumagawa. Pero syempre, dapat may kusa kayo.
para kumain ako ng tanghalian. Ayan. Pero Jollibee, Chowking will do. Or kahit mga pizza, okay na yon para masaya tayong gumagawa. Ayun. Ayun, no? Ayun, no? Oh, huwag mo lagyan ng Kobe yan. Ayan. Nasa bali, ang binili sa atin ng customer is Chowking. Pwede na to. Alright, so kain muna tayo. Yan, okay na. Nakikabit na natin lahat. Langis, naisali na, natakpan na to. Lahat to, mahigpit na. And wisikan lang natin ng pampatuyo. Ayan, para matanggal yung mga langis-langis na sobra. Makasabihin mo eh. Kasabihin na may-ari eh. Libre no eh. Libre na gawa eh, masaya lang ka. Dapat dapat hindi ka na inaayos ng gusto eh. Kung ano lang makita kong piyesa, yun na eh. Ayan, so bali, let's hear it! For the first start, palit timing chain, palit chain guide, palit clutch lining. Yes! It's aliving and super silencing. It's so like a brand new. You know? Alright. Grab it. You know? Alright, so pwede na to. So bali hanggang dito lang ang ating vlog sa ating Raider 150 new breed na Raider. Putang pa new breed pa kayo, pare-parehas lang naman yan, mga gago kayo. So bali okay na to, hanggang dito lang ang ating vlog. So thank you po sa panonood and goodbye.